Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I am CL and this is Madam C channel. Hi guys! Sa video na ito is i-guide ko kayo paano nyo i-track at i-receive ang Shopee orders nyo from Shopee. So step by step guide to guys. So magsisimula tayo doon sa pag-place order nyo hanggang sa pag-receive nyo ng parcel. So bago tayo magsimula guys, huwag nyo kalimutan na i-like itong video at mag-subscribe sa aking channel. So ayan guys, bago natin i-track yung order natin dito sa Shopee, lagi nyong tandaan guys, kapag nag-place order kayo dito sa Shopee, wala nang ibang mapupuntahan yung order nyo kundi dito sa to pay guys. Kundi ibig sabihin nun, is successful yung pag-place order natin kasi napunta siya sa to pay. Dito sa to pay guys, kailangan pa ito i-confirm yung seller bago siya mapunta sa to ship. So ilang minutes lang yung itatagal ng order natin dito sa to pay na section bago siya ma-transfer sa to ship na section. Okay, dito na tayo sa to ship. So dito sa to ship guys, ito na yung time para i-prepare na ni seller yung mga na-order natin sa shop niya. Kasi pag once na na-prepare na ito ni seller guys, ito na din yung time para kukunin na ito ng courier or ng delivery man. And take guys, pwedeng magtagal yung order natin dito sa to ship na section kasi nga prepare pa ito ni seller yung mga order natin sa shop nila. Dapat isa or dalawang araw lang dapat magtagal yung order natin dito sa to ship na section guys. So dapat na-prepare na ito ni seller para makuha na ito ng courier. By the way guys, since andito pa yung order natin sa to ship na section, meron pa tayong chance na i-cancel yung order natin pag feel natin parang hindi na natin itutuloy yung pag-order ng items na yun sa shop nila. At meron pa din tayong time na i-contact si seller kapag may mga changes tayo about sa item natin. For example, mali yung color and gusto mong palitan, meron ka pang time na i-contact si seller para palitan yung color or ano ba yung variety na pinili mo sa shop, yung item na pinili mo sa shop nila. Kasi guys, impossible na yung mga changes na yun kapag na-ship na ito ni seller or nakuha na ito ng courier or nandito na siya sa to receive. So, impossible na siya ma-change guys or i-cancel yung order natin. And by the way din guys, hindi lahat ng seller is nagre-reply sa mga chat natin sa kanilang shop. So, may iba is nagre-reply sa mga message natin, meron din iba na masusungit, meron din iba na medyo mas strict. So, hindi lahat ng seller guys is nagre-reply sa mga message natin. So, take note lang natin yun guys. So, hindi lahat ng shop dito sa Shopee or yung mga seller dito sa Shopee is nagre-reply sa mga message natin. Okay guys, once na na-prepare na ni seller yung order natin sa shop nila at na-pick up na ito ng courier o ng delivery man, yung order natin na nandito pa sa to ship is matatransfer na siya dito sa to receive. Dito sa to receive guys, pwede na natin i-track yung order na kung asa na yung order natin. So, pwede natin i-click itong green part na ito para makita natin yung tracking details ng order natin. So, kailan ba natin ma-receive yung order natin dito sa Shopee? So, first guys, huwag kayong mag-base sa date kung kailan nyo siya na-place order. Kundi magbase kayo kung kailan ito na-pick up ng delivery man o ng courier doon sa seller. Pag once na na-pick up na ito ni delivery man, pwede na tayong magbilang ng araw para malaman natin kung kailan natin ma-receive yung Shopee orders natin. Sa Luzon guys, 3 to 5 days yung itatagal bago natin ma-receive yung order natin. Sa Visayas and Mindanao naman, 7 to 12 days yung itatagal bago natin ma-receive yung order natin. And of course guys, pwede pa magtagal yung order natin depende kung may bagyo or mayroong problem during shipment. So hindi natin kontrolado kung kailan talaga natin ma-receive yung order natin, lalo na pag may masamang panahon or may problem during shipment. This is my example guys. Ito yung order ko. So, nag-place order ako or yung order time ko is June 15, 2021 around 4:10 PM. So, by 4:16 PM guys, na-confirm na ito ni seller. So, from to pay, napunta na siya sa to ship. So, minute lang ang tinagal niya dito sa to pay at na-transfer na siya dito sa to ship. Since wala naman akong problema sa item na in-order ko, so hindi na din ako nag-message kay seller. Kasi maganda naman din yung rating ng items and ng shop niya. By June 16 guys, kinabukasan, nag-message sa seller sa akin na okay na daw yung order ko. So, ito yung picture na okay na din yung order ko and ready to ship na siya. And makikita nyo sa picture na ito guys, dito sa to ship, may nakalagay dito na product will be shipped out by June 16, 2021. Pero guys,
So, na-pick up na siya by June 17 instead of June 18. So, parang estimated na din yung date na nakalagay dito. So, para malaman natin kung asa na yung order natin, i-click natin itong green part na ito. Dito natin makikita yung tracking details natin. So, makikita natin yung time kung kailan siya na-pick up ni courier hanggang sa pag-deliver ni courier. So, lahat ng tracking details is dito makalagay. So, tingnan nyo sa picture na ito guys, nakalagay dito na receive product and make payment by July 4, 2021. So, medyo matagal siya guys. So, para sa akin, estimated date lang siya guys kung kailan natin marireceive yung order natin. Kasi pag i-click nyo itong green part na ito guys, iba yung nakalagay sa upper part na ito. So, ang nakalagay dito is receive by Saturday, June 26, 2021. Pero, na-receive ko itong order ko by June 24. So, maaga ko siyang na-receive kaysa estimated day. Hindi lahat ng date na nakalagay dito is accurate. So, minsan matagal natin ma-receive, minsan din maaga natin ma-receive yung order natin sa Shopee. So, sa akin naman, in my experience, maaga yung pagkuha ko ng mga order ko kaysa date na nakalagay dito. So, by June 15 guys, nag-place order ako sa Shopee. Pero, hindi pa ako nag-start na magbilang ng araw doon kasi by June 17, ito na yung time na na-pick up na ni courier yung order ko doon sa seller. So by June 17 guys, nagbilang na ako ng 7 days. So yung expected date na dapat ma-receive ko yung order ko is around June 23. So dito nakalagay sa guys, dito sa tracking details guys na marireceive ko na yung order ko by Saturday sa June 26. Pero na-receive ko yung order ko by June 24. So malapit lang expected date ko na June 23 kaysa sa June 26. So yung mga estimated date guys, basihan lang siya kung kailan natin marireceive yung date natin. So sa akin guys, yung technique ko is nagbibilang ako ng araw pag once na na-pick up na ni courier yung order ko doon sa Shopee. So magbilang ako ng 7 days to 12 days ganon. Pero sa akin, since Mindanao naman ako guys, nagbibilang ako for 7 days. So by June 17, nag-start akong magbilang. So 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. So yung 23 guys is yung expected date na ma-receive ko yung order ko. Pero by June 24 is na-receive ko siya ng order ko, which is malapit lang siya sa expected date na marireceive ko yung order ko. Yung mga date na nakalagay dito sa ating order sa Shopee guys is mga estimated date lang siya, which is guide din siya para sa atin kung kailan natin marireceive yung order natin sa Shopee. So mga tanong, ate, ano bang ibig sabihin ng parcel has departed from station or parcel has arrived at station Parañaque or ano bang lugar yon? So, para mabilis natin maintindihan guys, kapag may word na departed dito sa tracking details natin, ibig sabihin nun is nakaalis na yung parcel natin sa lugar na yon at ita-transfer na siya to another place na naman hanggang sa umabot siya doon sa place mo at ma-deliver sa iyo. Kapag naman yung sa tracking details natin guys is may word na arrive, ibig sabihin nun is nakarating na yung parcel natin sa lugar na yon. Ang sorting center naman, dito nila kinaklasify or kinakategorize yung mga address sa parcel natin kung saan sila itatransfer na lugar. Ang transit naman guys, ito yung process kung saan tinatransport na yung order natin to another place. So ayan guys, since naliwanagan na tayo sa mga tracking details, dito naman tayo sa parcel is out for delivery. Kapag parcel is out for delivery na yung nakalagay sa tracking details natin, ibig sabihin nun is i-deliver na nila yung order natin this day. So, before natin ma-receive yung order natin is makakatanggap tayo ng notification from Shopee na yung order natin is out for delivery. Second, makaka-receive tayo ng text message from delivery man at nakalagay sa text message yung amount na babayaran natin since COD naman yung mode of payment natin. Third naman guys is tatawagan kayo ni delivery man at ihahatid na nila yung parcel mo doon sa bahay nyo. So, kung anong nakalagay na address sa parcel nyo guys, doon din nila ihahatid yung order. Receiving order. So, ito yung video ko guys kung saan tinatanggap ko na yung parcel or yung package ko from Shopee. So, ayan, makikita nyo sa video na ito kung paano ko siya tinanggap. So, sa pag-receive guys, ibibigay nila yung parcel sa iyo or yung package mo sa Shopee. Tapos, magbabayad ka sa amount na nakalagay doon sa parcel mo.
And of course guys, huwag kayong mabahala kung malaki yung pera nyo kasi may panukli naman po sila. Opo, susuklian naman po kayo kapag malaki yung pera nyo guys. So, may iba kasi na nagtatanong sa akin kung sinusuklian pa ba sila. Syempre po, susuklian kayo ng mga delivery man kapag malaki yung pera na binigay nyo sa kanila. So, pipicture nila yung parcel mo guys or yung package mo. Tapos, i-scan nila yung QR na nakalagay sa parcel mo para malagay sa kanilang system na successful yung delivery nila sa package mo. At syempre, once na na-confirm na ito ni delivery man na successful yung pag-deliver nila, is mag-notify yan doon sa ating Shopee account na yung order natin is successful. So, mag-highlight na yung order received kapag na-confirm na nila sa kanilang system na successful yung delivery. Take note guys, hindi mag-highlight itong si order received kapag hindi pa ito na-receive mo or hindi pa ito na-deliver sa iyo. So, once na na-deliver na ito at natanggap mo na yung order mo, mag-highlight na ito si order received. Before nyo i-click si order received guys, syempre, i-test mo na yung mga product nyo. Baka may mga damage or ano ba yung ka-𝚱𝚡 ng mga item na hindi ka satisfied kasi meron ka pang time na mag-refund sa mga item na yon. So, wag nyo munang i-click ang order received kung hindi pa kayo satisfied sa pag-check ng mga item nyo. Kung okay naman yung mga product nyo guys, wala naman yung problema and hindi naman din kayo mag-refund, so i-click nyo lang yung order received guys. Sa pag-click nyo ng order received guys, kapag gumamit kayo ng coin cashback voucher dito sa Shopee, may marireceive kayo na coins kapag na-order received nyo na. Pero kung wala naman kayong ginamit na coin cashback voucher, wala kayong makukuha na coins. Pero may makukuha naman kayong coins kapag nag-rate kayo sa kanilang shop. So, pag once na na-order receive nyo na guys, tapos nag-rate kayo, may makukuha kayo na coins sa pag-rate sa item. So, ganun lang kadali na mag-track and receive your order sa Shopee using COD o cash on delivery na mode of payment. I hope nakatulong itong video na ito guys. So, huwag niyong kalimutan na i-like itong video tapos mag-subscribe kayo dito sa aking channel. And mag-comment din kayo sa baba kung may mga katanungan kayo about tracking and receiving your orders. So, thank you for watching this video.